Okay, so let's pretend that the cinema is open. Okay. Magandang gabi po. Magandang gabi rin, sir. Um, Anong pelikulang meron? Meron pong 4 na pelikula. So, 2 Ingles at 2 Tagalog na pelikula po. O um, meron sa title sa pelikulang ng Tagalog? Subtitle, wala pong subtitle ang mga pelikula. Oo, sige po. Tapos dalawang ticket sa um, para sa isang pelikula ng Ingles. Okay. So, anong oras niyo po gustong manood? Um, Pwede sa alas 7? Ang meron po dito, 7:30 at 7:45. Oo, sa alas 7:30 po. Okay. Sige. 2 ticket po para sa 7:30. Opo. Magkano po? Ang isang ticket ay 200 po. So, bale, 400. Sige po. Um, pwede, pwede akong ah, magbayad? Mhm. Ano po ba? Ah, I'm Go sorry? go ahead. Cash o card po? Pwede akong magbayad ah, may ng card? Sige po. Credit card o debit card? Debit card po. Okay po. Pwede po. Salamat po. Gusto niyo rin po bang bumili ng pagkain? Anong meron? Merong mga chichirya, that's junk food, at popcorn, at sandwich. Um, Gusto kong popcorn po. Okay po. Um, Ilang popcorn po ang gusto niyong bilhin? um, isang um, isang malakit na kahon Mhm. ng popcorn. Ano pong flavor? Meron Ah, pong barbecue, cheese, o plain lang? Barbecue po. Okay po. Inumin po, gusto niyo po ba? Um, Isang Coke Zero po, tapos isang orange juice po. Okay po. Sige po, so isang malaking popcorn na barbecue at isang Coke Zero at isang orange juice. Tama. So, bale, 250 po lahat. Sige po. Okay po. Meron pa po ba? Yun lang po. Sige po. Salamat po. Salamat po. Ito na po ang ticket nyo. Salamat po. Okay. Okay, good. Thanks. Magandang gabi po. Magandang gabi rin, sir. Um, Pwede mo bang bigyan ang menu? Aha. Ito po ang menu. Salamat po. Gusto kong kaldereta, tapos isang kanin, Mhm. Anong at kaldereta po? um, kaldereta ng baka po. Sige po. Kalderetang baka. Kalderetang baka, um, kanin, tsaka anong gulay meron? Meron pong ampalaya. So, may ginisang ampalaya.
at merong adobong kangkong at ginataang kalabasa. Sige, isang adobong kangkong po. Okay. So, isang order po ng adobong kangkong Opo, isang at order. isang order din ng kalderetang baka at isang kanin. Opo. Okay po. Merong merong garlic rice? Meron po, sinangag. Meron pong sinangag. Sinahan? Okay po, so isang sinangag na lang. Isang Ah, sinangag, isang kalderetang baka at isang adobong kangkong. opo. Meron po ba kayong gustong inumin? Um, Meron juice? So, meron pong orange at mansanas, apple, at meron din pong buko at pineapple o pinya. Um, Isang buko juice po. Okay, so isang buko juice po. Opo, salamat. Sige po, idadalhin ko po ang order nyo ng 15 minuto. Walang problema, salamat po. Okay po, salamat din. Okay, so susunod ay you're asking for directions. Magandang hapon, ma'am. Magandang hapon din, sir. Um, Kailangan ako pumunta sa, San Luke Hospital po. Mhm. Saan ang hospital po? Ang St. Luke's Hospital mga 20 minuto simula dito. Um, So, pwede kang maglakad at pwede ka rin mag-taxi o mag-Grab. um, mag Maglalakad ako. Ah, Okay. So, maglalakad kayo. mm. Um, Paano, puwede ako pumunta diyan? Ah, Dito po sa street na 'to, sa kalye na 'to, 9th Street. Okey. So, dumiretso lang po kayo hanggang ah, sa Avida Tower building. Tapos kumanan po kayo, ta's Ano po? um, dito sa kalye na 'to, na 9th Street, Opo, dumiretso po kayo hanggang sa Avida Tower. opo. Tapos kumanan po kayo, Okey. tapos tumawid po kayo ng kalsada at nandun na ang St. Luke's. Sige po, hindi malayo, 'di ba? Mga 20 minutong lakad. Sige, sige, malapit. Mhm. So kung, naliligaw kayo, magtanong lang po kayo sa mga tao diyan. Ano po? Kung naliligaw po kayo, if you're lost, naliligaw, Hmm, so magtanong kayo sa mga tao. opo, opo. Mhm. Salamat po. Sige, salamat din, ingat.